Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So itong nasa video ko guys ay bagong site kung saan kikita tayo and wala tayong ilalabas na pera. So itong bagong site na to is nasa description po yung link sa mga wala pa nito. And para makapag-login po dito guys is login mo nga lang yung Facebook account mo. And after is mapupunta tayo dito sa page kung saan select mo lang yung right age and gender. And then save. So ito guys, yung bubungad sa inyo pagka-login nyo nga po. So ito na nga guys, paano tayo kikita dito? And ito nga po, sa panonood lang po ng video. So ayan, watch 50 videos and get 100 free coin. So ito guys, try nga po natin i-play itong video. And dito nga guys, is kailangan nating panoorin ito ng 63 seconds. Dahil sa dulo nito guys, is may lalabas na tanong na kailangan natin sagutan. So ayan guys, malapit nang matapos yung video. And ito guys, get what category the video is. So pipiliin nyo lang kung travel, education, pets, or music ba yung napakinggan nyo pong video. So sobrang dali lang nun guys. So ako pipiliin ko nga is yung music. So ayan guys, napick ko na nga yung music. And ayan, tama yung sagot ko. Then after that, pwede ka pang mag-play ng ibang video. And dito guys, para makuha nyo yung 100 coins, click nyo nga lang yung learn more. So dito guys yung challenge. So watch minimum 50 videos for 7 days in a row. So you can get 100 free coins. So, kailangan nga lang po natin kompletohin ito guys ng sunod-sunod na manonood for 7 days. And level 7 gets 1,200 coins. So, ito guys, try pa natin manood ng videos. And para mas mapamilyar kayo sa mga lumalabas na tanong dun sa dulo. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no.
so fine. Plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Hidden word watching. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. So ayan guys, what category the video is? So ang sagot ko nga dito guys is entertainment. And ito guys, ano nga bang pwede natin makuha dito guys? So ayan, click nyo nga lang yung gift. So ito guys, kung makikita nyo guys, ito yung pwede nyo makuha pag nakaipon na nga po tayo ng coins. So i-browse nga lang po natin. So ayan guys, may Amazon. So ito guys yung the best, yung PayPal. Kasi pwede natin tong ilipat sa Gcash. So kailangan natin mag-ipon sa PayPal ng 2,500 coins. So kung lagi ka nanonood, is talagang kikita ka dito.